Hello everyone! Hello mga katripe! It's me again, ang inyong Kuya Rans. Welcome back to my channel. Welcome to Rans MTV YouTube channel. Well, sa mga oras na to mga katripe, hoping nasa maayos kayong kalagayan at nasa magandang kondisyon. At habang pinapanood nyo itong aking vlog, so please don't forget to share, like, and comment. And of course, do not skip ads sa una, sa gitna, at sa huli para malaking tulog po yan sa ating pagpa-vlog. By the way mga katrip, minsan na natin napasyalan itong aking isusunod na vlog. So, way back 2021, correct me if I'm wrong, puntahan natin to at panahon pa ng pandemic. So bago ka makapunta sa lugar na to, kailangan mo pang mag-register at mag-online. So kasi medyo mahigpit pa noon ang COVID. Well, ngayon mga katrip, muli natin to papasyalan dito rin sa MOA. Ito ang IKEA store. This is the largest furniture store not only in the Philippines but sa buong mundo. So pasyalan uli natin kung ano ang kaibahan ng pagpunta natin before compared ngayong 2023, September 20. So let's get it on mga katrip. Pasyalan natin yan.